Magandang araw sa inyong lahat. Uh, pag paumanhin ninyo, kung hindi tayo magtatagpo na sa mga oras na ito, ngunit naganda ako ng isang uh, bagay na isang isang PowerPoint presentation na makatutulong sa inyo para mas maintindihan natin kung ano ba yung panitikang panlipunan o tinatawag nating sosyedad at literatura. Ngayon ay uh, ating sisimula ng pag-aaral na ito dun sa mga layunin. At kung mababalikan ninyo yung aking unang video sa pag-aaral ng panlit na tinatawag natin, ibinigay ko sa inyo ang ideya ng mga layuning pangkaalaman, pangkasanayan at pangkahalagahan. Mula rito ay... Uh, na uugnay ito sa isang paksa o sa mga paksa na nakikita makikita ninyo sa ating syllabus. Ngayon, ang paksang ating tatalakayin ay uh, tutugon sa mga layuning ilalahad ko sa inyo. Ang unang layuning kaalaman ay ang maipaliwanag mo ang sanhi at bunga ng mga suliranin panlipunan sa pamamagitan ng mga makabuluhang akdang pampanitikan. So, kung kayo ay nagbrowse na, nagcheck na ng aking paksang balangkas o topic outline na ibinigay sa inyo doon sa mga unang linggo ng ating pag-aaral ay makikitan mo at masusuri mo na kung ano ba yung mga makabuluhang akdang pampanitikan na maaari nating basahin at pag-aralan dito sa kursong ito. Ikalawa, matukoy ang mga mapagkakatiwalaan at makabuluhan at kapakipakinabang na sanggunian sa panunuring pampanitikan. Kailangan hindi lamang sa nabasa natin itong itong akda na ito, itong article na to, itong journal na to. Kailangan yung mga pinagkunan natin ng mga iyon ay uh, mapagkakatiwalaan natin. Hindi pwede na si teacher o si mom ay magbibigay na lamang sa inyo ng isang uh, ng isang panitikano na isang akda na hindi naman galing sa isang source o sa isang website na uh, ang nagsasabi ng impormasyong makatotohanan. Ikatlo, ay uh, tutukuyin natin yung mga katangian ng isang mahusay na akdang pampanitika na may kabuluhan sa lipunan bakit mo pag-aaralan at babasahin ang isang sabi ko nga sa inyo, ang isang kwento na wala namang kwenta ang isang kwento na wala namang katuturan o magbibig wala namang uh, maibibigay na kahalagahan at kaugnayan doon sa lipunan na ating uh, ginagalawan. Kung mapapansin ninyo ang mga uh, babasahin ninyong panitikan o literatura o mga kwento, tula, awitin, mga papanood ninyong video ay may kinalaman sa pakikipag-ugnayan mo bilang Pilipino doon sa lipunan ating, uh, ating ginagalawan. Ika nga. Ngayon, kailangan masanay din tayo na makapagbuod ng mahalagang pangyayari doon sa Writing the Nation ni Bienvenido Lumbera ay uh, kailangan nakita mo doon ano ba yung mahalagang pangyayari dito at makikita ninyo mamaya yung mga mahalagang pangyayari na dapat ay alam ninyo sa pag-aaral ng wikang Filipino sa pag-aaral ng mga panitikang umusbong sa bawat panahon na noon pa man even sa high school ay pinag-aaralan na Ikalawa, ay sanay ka dapat na makasulat ng mga akademikong papel na nagsusuri ng kabuluhang panlipunan na isang akdang pampanitigan. Sa makatuwid, sanay ka dapat na uh, gamay mo o gamay mo yung pagsulat ng mga tula, ng mga pananaliksik tungkol sa sa pangyayari sa lipunan, yung ugnayan ng wika at kultura sa isang problema na kinaharap ng ating bansa. At uh, ibabatay mo ang mga iyon, ang iyong pag-aaral, doon sa mga akdang pampanitikan, sa mga teoryong pampanitikan na uugnay sa ginagawa mong akademikong papel. Ikatlo na dapat masanay ka ay ang makasa ma magamay mo ang pagsulat ng mga sariling akdang pampanitikan. So expected mo na ikaw ay gagawa rito ng isang tula, ng isang sanaysay, ng uh, isang pagsusuri ng ng mga iba't iba pang literatura na doon ay makikita mo ang pagtalakay sa suliraning panlipunang ikaw mismo ang magbibigay ng solusyon. Ngayon, ano naman yung dapat natin pahalagan sa pag-aaral na ito? Kailangan mapahalagahan mo na uh, mahalagang matutunan mo yung mga panitika ng, ng Pilipinas. Hindi lamang yung mga k-drama, hindi yung manga, ng Japan at yung iba pang mga panitika ng ibang bansang madalas ay tinatangkilik nating mga Pinoy. Ikalawa ay kailangan mapahalagahan mo yung kultura at yung iba't iba pang aspektong panlipunan kapag ikaw ay gumagawa ng isang pananaliksik. Sa katunayan talagang uh, kapag ikaw ay nasa kolehiyo na hindi na hindi na masyadong big deal na kapag sinabi mo pananaliksik, ah oh, mahirap to, ito yung way para makagraduate ako. Hindi naman. Sa sa totoong buhay, ang halos lahat na ng output na inaasahan natin ay ang uh, paggagawa natin ng pananaliksik. Sabi nga ng aking guro sa masterado, uh, akala ng mga Pilipino, wala na talagang paksa na pwedeng paggawa ng pananaliksik. Kundi kung ikaw ay palabas, ha? kung ikaw ay... Uh, nakikipag-ugnayan sa lipunang ginagalawan mo, makikita mo yung 75% na pwede mong pag-aralan kapag ikaw ay magsasagawa na isang pananaliksik Ikatlo, mapahalagahan ang dinamikong ugnayan ng panlipunan, panlipunang realidad at panitikan. Makita mo, mapahalagahan mo yung iba't ibang nangyayari sa lipunan, sa, sa totoong nangyayari sa lipunan at doon sa ipinapakita ng panitikan. Kailangan makita mo, like kung uh, na, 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 uh, nanonood kayo ng mga vlog, mapapansin mo na iba ang tipo ng vlog ni uh, Ivan Alawi. At talagang kung tatapusin mo siya, hindi ito pagpapakita na lamang ng kanyang katawan na siya ay maganda, na siya ay sexy, na siya ay iniidolo ng mga kababaihan dahil sa ganda ng kanyang hubog ano, at ng, ng hubog ng katawan at hubog ng kanyang mukha. Mapapansin mo rito sa kanyang bagong tipo o bagong style ng vlog na yung vlog niya ay may ugnayan sa realidad ng buhay. At kung isusulat mo yung vlog sa mga salita, hindi mo papanoorin at ilalathala mo sa mga balita, makikita mo yung kwento na nag nagbibigay halaga sa nangyayari sa mga Pilipino at kung ano ang ginagawa ng mga Pilipino kapag sila nahihirapan, 'di ba, mapapansin mo sa vlog niya, talagang kumakayod sila kapag ka talagang kailangan ng ng income 'di ba? Kailangan lumayo rin sila sa kanilang pamilya para matustusan ang kanilang pangangailangan. At ang pinaka the best na nakikita natin na ugnayan ng Pilipino o ng tao sa lipunan ay eh, ang paraan ng pagtulong ng mga kapwa Pilipino dun sa kanilang mga uh, nakikita. Kahit pa mapapansin mo dun sa mga tauhan ng kanyang vlog, mahihirap yung mga tumutulong eh yung mag, sila pa yung magpapasensya na ma'am pasensya na or ah pasensya ka na dito ah ito lang may bibigay ko ito lang yung kaya ko etc. So doon ay mapapahalagahan mo yung kwento ng mga buhay ng mga Pilipino na siyang nangyayari sa realidad ng buhay. Kasunod ay kailangan mapahalagahan mo kung paano ka makapag-aambag sa pagtataguyod ng paggamit ng wikang Filipino bilang wika ng panitikan ng bansa. At siyang dapat magagamit mo na uugat doon sa realidad ng buhay na magdadala sa iyo sa mga pangarap ng mga mamamayan Pilipino. And uh, yung danas na to, when I say danas, yung pakiramdam na ito ay matatagpuan mo na halos lahat sa mga vlog na i ibinabahagi sa atin ng mga artista o ng mga ordinaryo ring Pilipino. At uh, mahalaga na makita natin yung paggamit nila ng wika. Ano? Meron niya akong isang uh, <clears throat> isang subject na uh, naibigay sa akin at yung subject na yun ay nakasulat sa banyagang Ingles sa wikang banyaga ingles uh, hinamon ko ang mga ang mga mag-aaral ko dito sa sociology na ang nila naman ng inyong mga powerpoint presentation ay nakasulat sa wikang baniyagang ingles ngunit kapag ito ipapaliwanag na ninyo na is kung gumamit kayo ng wikang pilipino sa pagpapaliwanag iyon eh ay patunay na ang wikang banyaga ingles ay sapat ng naunawaan mo ngunit ang ang paggamit mo ng wika ang siyang magdadala sa iyo ng nang pag-unawa ng mga tagapakinig sa 'yong mga sa inyong sinasabi. So, 'yun 'yung isa sa ginawa ko na uh, ideya para mapahalagahan ng mga mag-aaral 'yung paggamit ng wikang Filipino kasi sa unang punto, Filipino ka eh. I, i dapat maipaigting mo 'yun na alam mo naman na kung paano intindihin uunawain ang mga pangungusap doon sa wikang Ingles. Hindi man pulido, okay lang kasi hindi ka naman Ingles na ah, hindi ka naman na ah, anong tawag dito? Hindi ka naman mana mananalita sa wikang banyagang iyon. So, expected sa iyo na ah, bilang guma ah, bilang nag-aaral ng kursong ito ay makag pagsasalita ka gamit ang wikang Filipino sa mataas na level at sa uh, may kabuluhan na mga pangungusap. Karagdagan pang impormasyon, yung paksa na ibinigay ko sa inyo ay tumatalakay sa kabuo ang ideya na tinatawag nating batayang kaalaman sa sa panunuring pampanitikan. At una nating tinalakay dito yung unang paksa natin na tinatawag na writing the nation. Uh, kung mapapansin nyo, triple yung ideya na ibinigay ko sa inyo. Maintindihan nyo lamang sa inyong sariling pananaw yung tinatawag nating writing donation na isinulat ni Bienvenido Lumbera. Ito ay isang pag-akda, paglikha niya ng isang babasahin para sa bansa o tungkol sa bansa. At ang ikalawang linggo naman ay tumalakay sa Revolution Go na talagang pinabasa ko lamang sa inyo. Pero dahil pinabasa ko sa inyo, titingnan ko kung paano nyo naintindihan sa pagkat alam ko na nakasulat na ito sa wikang Filipino ay hindi na kayo mahihirapan. Merong mga kaunting pagpapaliwanag lamang akong bibigay rito pero talagang hinahasa rito ang pag-unawa na sa mga binabasa natin ay talagang 'yun naman ang dapat nating malinang. Ngayon, bibigyan ko kayo ng mga pagbabalik-tanaw doon sa Writing the Nation, Pagakda ng Bansa ni Bienvenido Lumbera. Ah, uh, kilala po si Bienvenido Lumbera bilang isang mahusay na uh, manunulat, mahusay na mananaliksik na siyang nagtataguyod na magamit pa ang wikang Filipino na hindi matanggal ang, ang asignaturang Filipino sa kolehiyo siya talaga yung pinakang nagpasimula. No? So, doon sa kanyang sinulat at binahagi sa atin, nakita natin na mahalagang uh, informasyon tungkol sa mga sumusunod at inisa-isa ko na ito. Ang kanyang writing donation pag ang kanyang writing donation akda ay makikita natin sa ilalim na bahagi ng PowerPoint presentation kung saan pwedeng niyo pa ring makita balikan kung ano ang nilalaman nito. Kung ikaw ay sadyang nagpahalaga at nagbasa, mababasa mo ang ideya tungkol kay Jocelyn ng Baliwa, kay Pepita chungson kay Amado V. Hernandez bilang isang manunulat, aka tinawag na amado doon sa kanyang pahuling um pahuling ideya ng babasahin si Eden o Bukal ng Madlang Ligaya nabig na nabigyan din ng pansin si Rizal at Mabini ang kanyang ka ang kapwa ilustrado ni Rizal at ang uh, propagandista noong panahon ng Espanyol so uh, nakita rin natin dito yung mga nangyari sa panahon ng Kastila na Amerikano ng hapon ng Commonwealth uh, panahon ni Claro M Recto administrasyong kerino ang ideya ng hukbalahap ang mga ginawa ng mga kabataong makabayan noong panahong iyon at ang uh, syempre ang ideya mismo ni Bienvenido Lumbera bilang siyang sumulat ng akda bigyan natin ng uh, mga uh, sagot ang mga tanong na ito at uh, i hope yung mga hindi nakapag-exam nung nakaraan ay sana tiningnan niyo kung paano Uh, binasa niyo at pinakinggan yung yung Writing the Nation kasi makakasalamuha or mababasa at mababasa ninyo sa pag, hanggang sa pagtatapos ng pag-aaral ng kursong ito ang mga sumusunod na tanong. Ang una kong tanong ay bakit masasabi na uh, ang akdang pampanitikan ay walang kapangyarihan? 'Di ba? Parang isang malaking katanungan ito sapagkat anong saysay ng pagbasa mo ng mga panitikan kung wala namang pala itong kapangyarihan. Hindi kapangyarihan na uh, nakailangan kailangan ay uh, nakapagpapasabog siya ng aklat o whatever para yung kapangyarihang magbigay ng bisa sa isipan at sa damdamin ng bawat mambabasa. Ikalawa, sino masasabing kayang pumukaw sa kamalayan ng, ng isang taong nagbabasa? sino ba yung mga manunulat ba, yung mga mambabasa ba mismo, o yung mga uh, simbolismo matatagpuan sa loob ng akda. Sino ba talaga o ano ba talaga yung pumupukaw sa kamalayan natin? Ikatlo, ang mga sumusunod na pahayag kung Uh, bakit ang salita ay walang himala maliban sa isa. Uh, hindi ko na masyado na-edit to pero may mga pahayag ako sa pagsusulit na nagpapakita na bakit ang mga bakit ang salita ang ang salita S A L I T A ay masasabi nating walang himala. Ano ba dapat yung himala na ipinapaloob o dinadala o bitbit -bit ng mga salita? Okay? Kasunod, sa panitikan, bakit kailangan itago sa mga talinhaga ang mga mensahe nito? Bakit kailangan na gumamit pa ang mga autor, ang mga manunulat ng talinhaga? Gayong may kaunti ang pagpapahirap ito doon sa mga mambabasa. Sunod, saan nanggaling galing ang mga mensahe ng mga katha na isang manunulat? Kung ikaw ay manunulat, saan nanggagaling gagaling yung mensahe? Saan nanggagaling gagaling yung iyong gustong sabihin? kung ikaw ay nakapanood ng uh, panayam ni Moira kay Tony Gonzaga makikita mo saan galing yung mga hugot ni ni Moira sa kanyang mga awitin ang mga salitang kanyang uh, pinagsama-sama para mabuo yung kantang Paubaya para mabuo yung album niyang Patawad 'di ba so yun yung ano uh, makikita mo doon yung konsepto ng pinanggagalingan ng mga mensahe ng kanilang mga akdang kinakatha. Kasunod, itinuturing silang sisidlan. Sino yung tinuturing na sisidlan na siyang naghihintay lamang ng mga kaalaman? Ng mga kaalaman mula sa mga kanilang binabasa? So ito ba yung mababasa o talaga ang nilalamanan lang naman ng mga ng uh, mga babasahin ay yung mismong mananalatrin. Okay? Sila ang nagigigit. Sino sila na nagigigit sa panitikan na sila ay buhay? Mayroon silang kakayahan kung anong katha ang kanilang pahahalagahan Is that the manunulat na nagsasabing, ito yung gusto ko, ang panitikan ay buhay, ang nagdadala ito ng uh, uh, pagpapahalaga sa mga kakayahan ko na sumulat. Yan. Next, sila yung nagigiit ng, ayan, ulit lamang po. Uh, ito pa, ideya. Ang Florante at Laura ni Balagtas ay Florante at Laura ni Rizal at Mabini. Tama ba yun na uh, tulad lamang sila ng konsepto doon magkaiba silang mano nila? So, sinisikap ni Bienvenido Lumbera na makita natin kung ano ba talaga yung gusto niya ipahatid sa atin. Siya ang tinutukay na mabangong sampaga o ang sinta no doon sa writing the nation at sino po yun sana uh, habang tinatanong at binabahagi ko mga tanong na ito ay alam na ninyo yung sagot siya ang tinutukoy na mabangong sampaga okay na ulit ang ano ang kamalayan ni Balagtas sa pagsulat ng kanyang awit ano ba yung gusto niya sabihin sabay nagsasabi lamang na Hey, marunong akong sumulat kagaya ng mga uh, pampanitikang romantisismo sa panahon ng Espanyol. Or, hey, gusto kong sumulat ng mga uh, akdang kagaya ng awit na ginagawa ko. Gusto kong ipalaganap na merong nagaganap na kolonyalismo sa panahon ko, etc. Okay? Next, hindi nila itinuring na isang mainam na awit lamang ang ginawa ni Balagtas. Sino yung hindi nagturing na isa lang awit. Wala tong kwenta. Awit lang to. ba? Diba? Next. Ito ang turing ni Rizal sa awit ni Balagtas. Kung ikaw si Rizal, paano mo tinitingnan ang gawa ni Balagtas? Lalong-lalo -lalo na ang Florante at Laura. Tumitingin ka ba na uh, at the end of the day, ang pag-ibig ay may trahedya sa dulo? Ganun mo ba tinitingnan yon bilang ikaw si Rizal? At doon sa ganitong katangian tanong, Titingnan mo yung yung manunuri anong klase siya ng manunuri Sabay yung uh, uh, aktibista na lahat ng uh, nababasa niya ay kanyang bibigyan ng pagtatalo sa kanyang isip at iba pang mga bagay So kasunod siya ang manunulat na nak nakulong Nandahil sa kanyang mga tula sa panahon ng Amerikano. So, sino yung manunulat na yon na sumibol at nagbahagi ng kanyang mga uh, tula na magigising sa mga Pilipino na, Uy, dati meron kang pinaglalaban na saan na? Parang gano'n. So, balikan natin yung mga mahalagang tula saknong doon sa Writing the Nation ni Bb. Uh, Benvenido Lumbera at inuuna ko sa inyo ang tulang Joseline ng Baliwag. Sinabi niya dito, babasahin ko lamang po 'yun na at kayo na 'yung umarok. Ano ba 'yung nilalaman at pinapadanas ng mga saknong na ito? Nakalagay rito, pinopoong sinta ni ring kaluluwa, nakakawangis mo'y mabangong sampaga. Dalisay sa linis, dakila sa ganda." matinis na bukal ng madlang ligaya. Edeng masanghayang kinatluluklukan, galak at tuwang katamis-tamisan. Hadak ang magniningning na ang matunghayay masang yung bulaklak, bulaklak na agad sumisikal. Kapag hindi mo binasa writing the right nation, ay hindi mo maiintindihan ang bitbit -bit na kapangyarihan ng tulang Jocelyn ng Baliwag. So hinahamon kita na kung hindi mo naintindihan ang binasa ko. Pumunta ka doon sa writing The Nation. Ito yung uh, piling sak nung na uh, ni kaamado. Nagbibigay ito ng ideya na ang bansa Pilipinas ay lukob ng dayong bandila. Lumuha ka aking bayan. Buong lungkot mong iluha. Ang kawawang kapalaran na lupain mong kawawa. Ang bandilang sagisag may lukob ng dayong bandila. Pati wikang minanamoy busa busabos ng ibang wika. Ganito ring araw noon ang agawan ka ng ang agawan kan laya. labintatlo ng Agosto ng saklutin ng Maynila. Bakit nasabi ni Kaamado na lukob daw ng bandila ang bansang Pilipinas. Anong panahon ito? Okay. So, nandun din yan dun sa writing the nation. Dagdagan natin, sabi ni Kaamado, para sa mga taong nakalimot na sa Republikang saglit lamang ang naging buhay. Lumuha ka habang sila ay palalong nagdiriwang. Sa libingan ng maliit, ang malaki may libangan. Katulad mo ay si Huli na aliping bayad utang. Katulad mo ay si Sisa, binaliw ng kahirapan. Walang lakas na magtanggol, walang tapang na lumaban. Tumataghoy kong paslangin, tumatangis kung nakawan. Kung ang tanong ko ay kailan sumibol at gumawa ng tula si Kaamado, alam mo na kung kailan ito batay sa salitang si Huli at batay sa ideyang si Sisa. Kapwa sila karakter ng mga panahong iyon sa isang aktang pampanitikang lumaganap at nagbigay ng rason para lumaya. I hope nakaugnay ka sa akin kung nakinig ka doon sa high school life mo ng Filipino at nobela ni Dr. Rosary Salas panimula ng mga palabang tula. Simula ng kanyang ngalan na kaamado. So dito sa bahaging ito ay tinatawag na si ka, na, na kaamado, si Amado V. Hernandez. Sapagkat talagang naisisiwalat na niya yung mga palabang tula na uh, ginagawa niya. Sabi niya, iluha mo ang sambut, sambuntong kasawi ang na. Sa iyo'y pampahira, sa banyaga'y pampalusog. Ang lahat ng kayaman ay kamal-kamal na naubos. Ang lahat mong kalaya ay sabay-sabay na nauubos. Masdan mo ang iyong lupa. Tayong hukbo'y nakatanod. Masdan mo ang iyong dagat. Dayong bapor nasa laut Grabe no? Nandoon tayo sa konsepto ng lupa na ang daming nakatanod, mga hukbo, hindi ka makakilos, hindi ka malayang makagalaw. Dagdag pa, mga salita at ay nakapukaw sa kamalayang mapanghimagsik ni Kaamado sa kanyang tula. Lumuha ka kung sa puso ay mag, nagmaliw na ang layon. Kung ang araw sa langit mo ay lagi ng dapit hapon. Kung ang alon sa dagat mo ay ayaw ng magdaluyong. Kung ang bulkan sa dibdib mo ay hindi man umuungol. Kung wala nang maglalamay sa gabi ng pagbangon. Lumuha ka ng lumuhat, ang laya mo'y nakaburo. Kung tatanungin ko kayo, ano ba yung pinakamalaking tatak dyan, ano? sa inyo kapag binasa mo ang tula. Akin yung lumuhat ang laya mo'y nakaburol. Konsepto siya na nakatali ka, na nakakulong ka, at natila patay na yung kalayaang nais mong makamit. Yung tipong kaya ka ng isang Taiwanese sa, tula, sa panitikang Stella Zihandelar na makapag-aasawa ka lang kapag mayroong malalaking nagmahal sa iyo. 'Di ba? Pero paano kung wala? So habang buhay kang nakakulong, 'yun yung konsepto ng isang feminista na nagpakita ng kababaan ng kababaihan ng mga panahong iyon. Pero dito, ito naman ay ang oh, ang ugnayan lang naman yun, nung panitika na sinasabi kong Stella Zehandelar ay yung idea at konsepto ng kalayaan na tila namamatay na o nawawala na noong palamang panahon iyon at uh, maging sa konsepto ng kababaihan. Mabuti na lamang at nakibaka sila para makita natin na ang babae ay mahalaga, ang babae ay matapang, ang babae ay malakas. No? Sa mga ganong konsepto kung ang pag-uusapan natin ay ang kababaihan. Bilang panghuli sa kanyang panaw na panawagan at hula ni Kaamado narito ang kanyang tingin may araw din ang luha mo yung magmasasain, matutuyo. May araw din na luha sa mata mong namumugto, ang dadaloy kundi apoy at apoy na kulay dugo. Parang maghihimagsik na, no? Samantalang dugo mo aserong kumukulo. Sisigaw kang buong giting sa liyab ng libong sulok. At ang lumang tanikalay lalagutin mo ng punlo. Kung papansinin mo, merong konsepto ng pakikibakan ng mga Pilipino na magigising at magigising tayo sa ideyang tayo ay nasakop at patuloy na sinasakop. Hindi pwedeng ang isang tao mabait ay hanggang kapag hindi nasagad ay pat mabait pa rin. Kung mapapansin nyo na sa iba ang uh, mas iba ang mga mabubuti, ang mga mababait kung magalit ng no? At yun naman yung tinitingnan ni, ni Kaamado sa kanyang tula na sige, tahimik ka lang Pilipinas. Hanggang kapag nagising ka, kapag naalaman mo na, kapag nabatid mo na, na ito na ang iyong kalagayan, na ito na ang iyong uh, karamdaman, sasabog at sasabog ka. Yung galit sa dibdib mo ay tila isang, isang dugong kumukulo at uh, makakalaya ka sa pamagitan ng paghihimagsik na ginawa rin ng mga bayaning ating uh, nakilala. Ngayon ay uh, sana inaasahan ko talaga na nabasa ninyo yung ikalawang link sa una at ikalawang linggo ang tinatawag nating Revolution Go. Ang Revolution Go ay tungkol sa makabayang pampanitikan sa panahon ng Facebook, Twitter at Instagram. Well, I hope nabasa niyo talaga sapagkat may mga naghihintay na katanungan. Ang larawang ito ay galing kay Charlotte Job the and después o photo a uh, ni Chantelle Eco. Sinabi niya rito ang uh, sinipi sa Twitter post ni Wilma Austria. Kiamzon, sinabi niya na para sa mga kabataan, marami pang monster sa lipunan instead na mahumaling sa Pokemon Go, why not sa Revolution Go? Ito ay galing sa bulatlat contributors na inilatala noong September 5, dalawampu labing aning. na ito ng hashtag na Revolution Go Nationalist Literature. Okay? Sa so pagmamahal sa bansa bilang isang panitikan. Hinamon ni Keria Lorena Tariman ang mga progresibang artista, ang mga manunulat, ang mga aktivista, ang mga manggagawang pangkultura sa matalinong paggamit ng sa internet at social media dito sa uh, ideya kung paano magiging daluyan ng bagong kulturang kulturang pambansa sentipiko at makabasa makamasa ang mga Facebook, Twitter at uh, uh, Instagram, ano, o ang social media. Hinahamon niya kung paano mo gagamitin para ipakita ang kulturang ban ng ating bansa at isinimulan ito ng kanyang CP kay uh, Chamzon na sa halip nga daw na Pokemon Go ay bakit ay Revolution Go. So nagbibigay siya ng uh, isang uh, isang concept To na gumawa ng mga panitikan kung saan yung mga panitikan na yun ay sisibol doon sa popular na mga social media at uh, internet bilang daluyan ng mga bag makabagong panitikan. Sabi ko nga sa inyo, sinipi ang tweet na ito sa salita ni Wilma Austria Tiamzon siya ay uh, panahon na bagong laya sa bilang buang bilang uh, siya ay bagong layang bilanggong politikal sa isang panayam sa media noong Agosto labing, lag, uh, labing siya. so nag, uh, parang uh, sumikat din ito nagkaroon siya ng konsepto dito sa ating mga sa ating mga Uh, mahusay naman nun ulit na tama naman bakit hindi Revolution Go? Bakit Pokemon Go ang hinahanap natin? Bakit hindi natin hanapin yung mga monster na yun na sinabi niya sa kanyang mga salita? Sabi nga niya, alam po ninyo, napakaraming tunay na monster sa ating bayan. Dapat po, sarang patunan din natin ng pansin na kilalanin at labanan ng mga monster na ito. Kung titingnan natin sino ba yung tinutukoy ni Chang na monster at uh, yung na to ay nais kong hanapin ninyo mismo doon sa kanyang uh, dito sa sa link na ibinigay ko sa inyo sa inyong pagsambalangkas o topic outline. Sila ang mag-asawang Chamson. Bakit nga ba nabilanggo ang mag-asawang ito kay sa panahon kaninong rehimen na, na nabuksan o nagkaroon sila ng kaso ano? So, dito sa YouTube na sa, sa vlog, eh hindi, dito sa source na ito, matatagpuan niyo yung Benito at Wilma Tiamson hinatulang guilty sa kasong kidnapping at serious illegal detention. So, uh, bilang kaunting karag, uh, informasyon, mahigit dalawang taong ibinalang, ibinalanggo ang mag-asawang Chamzon sa kampo kami sa bisa ng mga gawagawang kasong kriminal na isinampa ng nakaraang rehimen ni Benigno Aquino III. At kung ano yung pinakang rason pa noon, bakit sila mahalaga, bakit sila pinag-uusapan, kasi tinawag silang malaking isda. Ang larawan na ito ay kuha doon sa link na makikita natin sa ilalim ng larawan. At uh, kung bakit tinawag sila malaking isda ay dahil uh, sila mismo mag-asawa ay di umano pinakamataas na pinuno ng Partido Komunista ng Pilipinas o bagong hukbong bayan. Kabilang sila doon sa tinatawag nating CPP-NPA na ngayon itong, itong idea ng Revolution Go ay halos limang dekada nang na isusulong sa bagong bilang bagong demokratikong revolusyon sa ating bayan. Tandaan niyo rin na isang bagong tipo na ng bansa ang, de ang demokratikong revolusyon, isang bagong paraan ng pag-aalsa, isang bagong panahon ng pag isang bagong ideya ng pagbabago. Okay? So dito sa pagbasa ng Revolution Go, nais ko na itong mga tanong na ito ay masasagot ninyo dahil binasa ninyo ang ang uh, ang revolution Go! bilang isang panitikan na dumaloy sa pamamagitan ng social media. Ang unang tanong ay bakit kailangan na itampok ang kadakilaan at kabuluhan ng demokratikong revolusyon, lalo na sa ikadalawampung taon ng unang sigaw na naging hudyat ng na revolusyong Pilipino noong Agosto 18, na Ikalawa, ano yung nilalaman ng mga makabayang panitikan noon? Tukul saan ang mga makabayang panitikan? Paano mo rin masasabi ng isang panitikan ay makabayan kapag ba ito'y tumatalakay sa bansa mismo? Kapag tumatalakay sa lipunan at ganun lamang ba yung tinitingnan natin para matawag natin na ang isang, na isang panitikan ay under o tinatawag na makabayang panitikan. Ka ay kaapat na katanungan, ano-ano ang kabuluhan ng kilusang propaganda at ng mga makabayang akta na isinulat ni Rizal Lopez Del Pilar Bonifacio, Emilio Jacinto, Antonio Luna, Polinario Mabini. Ano yung kabuluhan ng kanika mga sinulat ng mga akda? Ano rin yung itinuturing na ikalawang kilos ang propaganda? Paano nagsimulang maging ang maging aktibista ang mag-asawang Chamzon? Bakit muling itinatag ang PKP o Partido Komunista ng Pilipinas? Ano ang ideya ng pagsusuri ng Partido Komunista ng Pilipinas sa lipunang Pilipino? Paano masasabi na mula sa artikulo ng na ang at mula doon sa artikulo na Revolution Go na ang ating bansa o ang bansang Pilipinas ay hindi para raw ganap na malaya. Paano masasabi yon? Paano naman ang nasyonalismo na alam natin ay pinai, pin, na alam natin at uh, ipinam mamahagi sa bansa. Ano ba yung idea ng nasyonalismo? And uh, ang nasyonalismo ba ay katumbas ng bulag na pagsuporta sa gobyerno ng Pilipinas? tatawagin ba nating nationalism yon tungkol ba ito sa promosyon ng mga katutubong tradisyon gaya ng mga piyesta na madalas na hindi ay para lang sa pagdayo ng mga turista at consumerismo tungkol ba ito sa Pinoy pride na nadarama natin sa tuwing natatampok sa international na larangan o larang ang mga pambihirang individual gaya ng ating mausay na atleta, artista at mga beauty queen at iba pa. Tungkol ba ito sa subinismo sa pagtangging matuto sa karunungan ng mula sa ibang bansa at subdulang pagtatakwil sa lahat ng impluensyang dayuhan? So tinitingnan natin dito kung ano ba ang role ng Revolution Go dito sa ating mga uh, panitikan na babasahin. At dito nagsisimula yung, mga, yung unang paksa natin. Sa susunod na mga ng PowerPoint presentation ay makikita nyo yung mga specific na mga aktang pampanitika na susuriin natin at tutugunan ng mga uh, layunin. Ngayon, uh, sa dahil na pakinggan nyo na ito, susunod na po ang ikalawang PowerPoint presentation na siyang uh, magsisimulan na gawain at ihanda rin ninyo ang mga kasagutan sa mga tanong na ito.